Good morning guys! Yes, maaga kaming nagising at napaka-energetic ko ngayon dahil kami ay magsiswimming. Magsiswimming kami sa Pacalat Falls, mga Tarim, Pangasinan. So ngayon tayo ay naglalakad papunta sa kusina para magluto ng aming mga baon at ito ang aking mga bebo. Hi! Oh, Miss Nose! Maiiwan na naman kayo mamaya dahil kami ay aalis pero don't worry, papakainin ko kayo ng maaga. So, yung lulutuin namin guys, magpiprito ako ng 2 manok para sa mga bata kasi kami lang. At meron akong sibuyas, bawang at luya dahil magluluto kami ng adobong native chicken. So nagluto din kami ng tosino para sa breakfast at ito yung pipituhin ko. Manok, lagyan ng crispy fry at syempre may dala din kaming kamote. Wala nga, ayan. So ito yung chicken na i-adobo namin. Native to guys, native kaya masarap talaga pag native at aking bebo nagluluto ng breakfast. So ayan, I'm so excited. So ayan, papunta na kami sa Pacalat Falls. So I'm so excited dahil first time kong magpunta doon sa falls na iyon. At biyahe muna kami guys. Fast forward ko na lang kayo para mas mabilis ang video. Bakit walang backcam, Leng? Andito na kami guys, pero hindi kami dito maligo dahil wala ng cottage at wala ding parking at wala ding lilim. So, sobrang init dito kaya dun kami sa kabila kasi safe ang parking at meron kaming cottage doon. So, andito na kami sa kabila guys. Ayan, picture agad, ligo agad, wala nang patumpik-tumpik. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. So, nakanganga kami at nagulat kami dahil muntik na mahulog yung cellphone ko. Nandito na namin. Sobrang ganda dito guys, nakaka-relax yung agos ng tubig. So ayan, sobrang ganda. So ayan, naglakad kami papunta sa kabila dahil kami ay magpipicture doon sa tulay kung saan kami unang nagpunta. So lakad-lakad lang. So ayan, andito ako sa may bato. Ayan, super ganda ng view dito guys. Ayan, naglakad-lakad ako dito sa bato at mamaya ay kami ay tatawid doon sa tulay papunta doon sa kabila. So, andito na kami sa tulay at nauna ang aking Puisky My Love. Ayan, malapit na. Hindi pwede magsabay. Dapat tatlo-tatlo lang or dalawa dahil baka bumagsak yung tulay. So, ayan na kami guys. Natatakot ako dahil yung kasama ko, inaalog-alog nila yung tulay. Kaya, napasigaw ako ng bongga. Nakatawid na kami. Ngayon, sila Tita Michelle naman at Ate Karen. Ayan. Wow, opa. Go, Tita Michelle! Go! Yung Tita Michelle doon. Yay! Malapit na! At
nakatawid na kami lahat sa tulay. So, dito naman kami dadaan sa ilog. Ayan, pababa na kami sa ilog. Kaming lahat. Dito na kami dadaan dahil natatakot na sila bumalik sa tulay. So, kailangan natin magdahan-dahan dahil mabato siya. Wow! Oh, ang ganda. Parang ano lang, sa lawak, no? Oo. Magaling sa lawak. Go Poiski! Go Poiski! So, ayan. Ayan. Ay, ang ganda dyan, Ling. Picturean ka dyan, Ling. Ang ganda. Ako naman ay bababa na sa tubig. Ay, ang OA ko. Ganito lang pala. Tuwang na sister. Ang ganda ng view doon, no? So, ayun guys, naglalakad ulit kami sa resort kung saan kami naanggaling. So, ayan, super enjoy sila. Nagtalunan sila si Kian, si Kurt, at si CJ Wang. Tapos nilang tumalon, nag-slide na naman sila. Ayan. So, ayan, super enjoy sila. At ito na yung last video na nakuhaan namin dito sa Pakalat Falls, mga Tarim, Pangasinan. So, ipapakita ko sa inyo ang ibang picture namin. So, ayan guys, pauwi na kami. Thank you for watching.